Ayan po mga ka-viewers ko, naglagay na naman sila ng panibagong pipe sa isang poste. Ayan po. Isa sa kabila mayroon ng pipe nakalagay, yung bali anim lahat yung pipe kasi malaki ito eh. So ito parang apat lang ito kasi maliit ito eh. Yung pipe, yan ang support ng paggawa nila ng pier cup. Yan po. Hey! Yan pong nakikita natin na remaining na mga pusti. Yan, gagawan pa yan ng pier cup. Yan pong nakikita natin na nakabalot ng puti kulay. Tapos na yan, nagbuhusan na yan. May takip din kasi katapos ng buhos ulan eh, kaya nakpan nila ng tarpaulin na kulay white. Ayan po, sinip-up niya yung okay, yan na po yung accomplishment nila. Bali dun sa Samal unti-unti ng tumaas yung trabaho nila. Yan po, medyo maganda ng trabaho dun sa Samal. Mataas na yung isang pusti. Ayan, dinagdagan naman nila ng brace, yung kulay yellow. Yan, nakapatong sa parang biyat. Ayan, kulay blue. Yan, oh. Dito naman sa parte ng Davao, ayan po, yan yung ang kaharap niya yung malaki rin na pusti sa Samal. Ayan, may dalawang butas rin. Ayaw ko anong gamitan yan. At saka dito, ito na naman, ayan, parang at least pa rin yan, hindi pa nagalaw kasi yung nakaraan nating video, ganun pa rin yung status niya. So dito naman sa katatlong pusti, ayan ako, may nalagay na sila na brace dun sa taas. Ayan, yun ang gitrabaho nila yung nakarang araw. Ayan, ngayon medyo ganda na yung trabaho nila, nakaporma na. Ang kulang na lang ito yung casing na lang. Yan po.
Okay, may nagpa-shoutout sa ating masugid na viewers na si Cesar Tadyaman. Okay, Cesar Tadyaman, shoutout sa iyo. Kung taga saan ka man, sana nasa mabuti kang kalagayan. Pati na rin yung pamilya mo. God bless you sa iyo. Sana pagpatuloy mo yung panonood ng video ko. Maraming salamat din sa iyo, Cesar Tadyanan. Okay, patuloy tayo. Ayan na po yung elevator, umakyat na naman. Ayan, may napid na naman yan ng light materialis. Ang ganda talaga ng pagka-idea nila. Pang mabilisan talaga na trabaho. Saka hindi delikado yung trabaho nila. Naka-safety yung trabahante. Hindi katulad nung dati yung kita natin na nakasabay sa boom at saka sa materialis. Very dangerous yun, delikado. Yan o. Ngayon araw ng Huwebes, parang 16 yata ang pizza ngayon kung hindi ako nagkamali. Ayan ako, makita natin yung dalawang trabante sa ibabaw. Ayan. Yan ay Filipino workers yan. Kasi yung kalo nila kulay yellow. Ayan po. Pag kulay yellow, ano yan, mga Pilipino. Pag kulay red, pula, Chinese yan. Pag kulay puti, yan ay mga VIP yan. Yan ang code nila dito ng mga trabante, yung kalo. Yung kulay yellow, halo na yan, may skill at saka may ano tawag natin na laborer. Yan, mga laborer lang, halo sila. Si Pilipino kasi. Saka doon sa mga Chinese yun pa rin, halo rin. Ano po yung elevator, umakyat na naman. Yan po mga kabiyos ko. Yung accomplishment nila, 61% na ang natapos nila. Ayan, malaking-laki na rin yung accomplishment nila dahil sa
61% na appraisal yan ha. Appraisal yan. 61% ang appraisal ng trabaho nila dito. Ayan yung dalawang trabante oh. Super, yan pa ang ginatrabaho nila, itong tatlong pusti side ng Davao. Itong dito sa baba wala pang schedule, pending pa yan. Saka dito yan, pakikita ko sa inyo yan pa yung ginatrabaho niyo. Yan dyan, wala pa. Ngayon, hunas ngayon eh. Malit ang dagat. Pero malikot rin. Kasi habagat kasi. Sana huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Malaking tulong na rin yun. Maraming salamat po. Ayan po, gumalaw na naman yung isang tower crane. Ayun na po, may nakyat naman sila ng panibagong materyales. So, bakal yan eh.